what's up mga fuckers? It's me, Clueless Biker. At gaya nga na nakikita nyo, hindi naman tayo super fan ng taong ito. Kaya magbibigay bugay tayo sa isa sa pinakamahusay na road racer sa balat ng lupa. Walang iba kundi ang 9-time world champion na si Valentino Rossi. Grazievale. Welcome back mga fuckers. At bago ang lahat, since nanonood ka rin lang ng episode natin para sa araw na ito, bakit hindi mo pa i-click yung like, share, subscribe at yung notification bell para ma-receive mo lahat ng episodes ng The Clueless Biker. At mabalik tayo sa ating episode na to. Marami ako naririnig lately na mga nagsasabing puro big bike lang daw ang ginagawa ni The Clueless Biker. Pues, bibigyan ko kayo sa episode na ito dahil gagawa tayo ng forward controls para sa isang project bobber ni Mr. Julius Legaspi. At sasamahan na rin sila Sir Boying Malapitan at Robbie Malapitan ng Anghel na Lansangan para sa pag-create ng isang custom-made forward controls para sa kanyang project bobber. Ano nga ba ang forward controls? Well, sa mga custom bikes, especially for cruisers, bobbers, stoppers, ang forward control ay kung saan nakalagay sa bandang harapan ang mga apakan, control sa preno at ang gear shift. Well, para mas maintindihan natin lahat ito, mabuti, tama ng satsat. Panoorin nyo ito.
Oh wow! So ganun pala ang paggawa ng custom-made forward controls para sa isang project cover. Napakalinis, ganda tignan, bagay sa bike, functional, and it works. And I like it. And I would like to thank the owner of this project cover, the fabricator of the bike himself, Mr. Julius Legaspi. Thank you very much for allowing us to feature your bike on our channel. See you on the road, sir. Of course, I would like to thank our likers, commenters, sharers, and subscribers. Dahil kung hindi sa inyo, wala tayo dito. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pambihira ka naman. Nasa last part na tayo ng ating episode, hindi ka pa rin nakasubscribe. Ano bang hinihintay mo? Tandaan, libre lang na sumuporta, kaya hit subscribe button sa right hand corner ng inyong screen here. Okay, and don't forget the notification bell to make sure you receive all the episodes from the Clueless Biker. Dahil dito, always original and informative motorcycle related contents always. At ito na ang pinakahihintay ng lahat, ang mahiwagang kasabihan mula sa isang matalinong pagtas. Iwasang makadisgrasya lalo na kung wala ka pang lisensya. Wow! So true. Kaya guys, para sa safety ng lahat na nasa kalsada, kung kukuha man tayo ng lisensya, siguraduhin natin huwag tayong kumuha sa fixer. Daanin natin ito sa isang legal na paraan. Umexamine tayo dahil ito magiging basehan ng ating qualification kung talagang pwede tayong mag-operate ng motorized vehicle sa ating public roads. It's not only for your own safety but for everybody else. At dyan nagtatapos ang ating episode for today. Hopefully nag-enjoy kayo at may natutunan. And I expect to see you on the next episode. Kaya hanggang sa muli mga fuckers. See ya! So like and subscribe for more cat production. Yeah!